na yun eh, si Dennis eh. Hindi, daddy niya yun. Dennis, pero yung anak niya, Denise. Dennis naman yung daddy. Oh, yung daddy, Dennis. Oo, yung anak, Denise. Alright. Yan, tawagin natin. Halika na, sir. Hindi daw siya kumakanta. Sumasayaw po, sir. Sumasayaw pa. Huwag ka mag-alala, boss. Tayo lang naman nandito. Oo. Ba't yung anak kumakanta, yung daddy hindi? Oo. Oo. Dapat like father, like nagmana sa Lord. mami. Si mami na lang ang kakanta. Si mami yung patawagin natin. Si mami. Mami! Mami! Mami, come on the stage. Come here. Mahihain ang parents. Let's go. Yung anak hindi, no? Hindi, tawagin na lang natin niya. siya. Okay. Uy, father and son, no? Ang gagaling Siya ulit. yung anak kumanta. Kakanta daw siya ulit. Sige, tama. Halika na. Don't be shy. Magaling yung batang to eh. Layong mararating na to eh. Para siya si Rusty. Parang si Rusty, no? Mas na kayo mga anak ko. Guwapo. Anong kanta ba eh? See? Ayan, ang dami niyang alam ng kanta. Sama na lang natin siya. Sama na lang natin siya marami. Oo. Kung anak nilipin na ng ghost story, pwede go out in a way of glory. I can hear you, I don't hear you now. Past, I can hear you, I don't hear you now. Rocking your regret, what a waste of love and sweat. Oh, I wanna be loved and free. I wanna feel right and free. The words that take my time, don't know waste one life. I wanna live better. Don't wanna know my days. They could have been there. They could have been there. Don't wanna wake up on Monday morning. Another word with my feet rolling on. I can hear you. I don't hear you now. Rocking your regret. But a waste of blood and sweat. I wanna taste love and pain. I wanna feel pride and shame. I don't wanna take my time. Don't wanna waste one life. I wanna live better days. Never look back and say it could have been there. It could have been there. I wanna taste love and pain. I wanna feel pride and shame. I don't wanna take my time. Don't wanna waste one life. I wanna live better days. Never look back and say it could have been there. Oh, it could have been there. It could have been there. Ay, galing naman ni Kuya. Basta practice Ilan taon na po ba yung baby natin, Beth? Ha? 10. 10 pa lang yun. 10. Alright. Ang galing niya na kumanta, no? Mana sa daddy. Mana kay daddy, no? Yeah. Si mami pa, hindi kumakanta si mami. Si mami. Tagapalakpak. Tagapakinig. Yan. Tagapakinig. Tagapakinig at tagapakalakpak na siya. So, wala na bang kakanta? Wala na ba? Kung wala na, kami muna. Ayun na yan. Yun. Present! Ayan yung mga gusto namin. Ano pangalan? Ano? Sandre? Sandre. Yeah. Ang hirap ng pangalan niya. Sa Triel. Sandre. Ano sa'yo?
Sa tabi. Alright, ano kakatayin mo, Ben? Spectre. Alan Walker, Spectre. Spectre, S. Mga kanta niya ng mga batang to, kakaiba, no? Parang ngayon ko lang naririnig yung mga Alan kanta Walker, ano yun, mga... Yan. Ayan. Spectre. Is this a place that I call? Dim in the dark, underneath the light. There's a ghost beside me. Don't belong to the other side. Belong, belong. Is this a place that I call home? To where I belong. All along the path unknown. We live belong inside. Deep in the dark, underneath the light. There's a ghost beside me. It don't belong to the other side. Belong, belong. Now, we dancing. Wow. Ang galing naman. Ang galing naman. Ang galing naman niya. Magaling na kumanta. Magaling na sumayaw. Yan, pahinga muna sa Galing na, Alright. galing na lang to. Ayun. Ah, Kanina ba? Nasaan si Mami? Ito pala si Mami. Ayun si Mami. Si Daddy. Ako si Daddy. Ayun, ngayon pala si Daddy. Naku, nagmana pa ako sa Daddy. Like, Mana kay Daddy. like father, like son talaga. Like father, like Daddy, ko naman yung sumayo yung gano'n ako. Daddy. Oo. Gano'n. Pero parang napapansin ko, mas pogi yung mga anak, no? Oh. Tama. Ayan, mga pogi yung mga anak, oh. Hindi, pogi din naman yung Daddy. Kaya mas pogi yung anak. Yun. Ay. Ang galing. Oh, wala naman jammer. Wala na ba? So, kung wala na kami muna, ha? Ako tatrabaho muna. Oo. Wala na ba? Wala na po ba? Magtatrabaho muna kami kahit na wala pang natatanggap. Ayun, si Mami. Ay, si Mami, kakanta yata si Mami? Ayan. Oo, sasayaw. Let's go, Mami. Come on the stage. Don't be
shy. Okay lang po, sige po. Yun. Ayan ang gusto ko. Anong kakantay ni Mami? Duet tayo. Oh, sige. Duet tayo, mami. Ang ganda naman ni Mami. Basta alam ko, no, mami, no? Sige. Duet. Way back into love. Alright? What? Way back. Yung kakantayin ni mami, talagang ano, no? Oo. Bago to eh. Bago. Oo. Ganun, bata pa si Mami. Kaya Ay, yun yung kapanahon kakantay na ni na Mami, no? senior citizen. Ay, pero yung senior citizen na siya, Senior pero yung citizen, kakantay pero niya. kakantayin niya, bago, no? Oo. Oh, sige, sige. Mga millennials.